siya, bonso ka na bisita Ay, ka sa buwan. Kita mo parang barado. Parang Adik na siya. parang Nangyari ron eh, ay arang-arang na mata. Oo ba? Ito yung gagaw mo, ito na nariham to kasi naman nagkukuha. pero kita Pero mo. hindi na siya. Yung Oo, ito, ano, wala maminyo, ano pa, nakikalimin. Asa ba yung anak ito? Itong tayo itong mga, katong lalaki gud na itumon, taas, sahe dire. ito mag-duty sa akin. Isa. Ito kung mga Ikaw daw yung nagkakuha ng taxi sa iyo. Ayan na eh. Anak ko din sa'yo. Oh, eldest mo. Kuhan man Sa eh. ang minister na to, sa kanya mo. Ah, totoo. Ay, my God, Diyos. Imo na lang ng 4-8 lang ko. 8-8. 8 na. Yung as kaya tapos yan. Ay, umaga na na. Lami na akong tulog. Ikaw ulit, tete. Dali natin, mahuli na. Nangundan na sila. Ano oras yun? Mga alas 3 pasado. Surrender si Bembe. Ano ba? Kaya pilde. Oh, pilde. Ano yun ang, ano, nalo? Dito natalo si dito sa paglipat natalo si amin Ah. 1-7. Ah, Ay, naglipat siya dito sa Nagtayo Lamaris. si Liit. Ah. 4. Sais. Oh, dito ha, dito mo. Midor. Midor ito ha. Nakaingay masyado yung vlog mo kagabi. Hapon. Wala nga, magkaigan mo to. Hindi mag-iingay na. Lamisa pa lang nila. Everybody is happy. Alam mo ito nakadao. Everybody is Ah, oo, grabe pa inom ni Ami. Oh. Ay, ka. Basta Pares lang nan. Basta pare. Kumpong lang. Basta pare. Saka tuyok. Wala na. Ala, sa mandi ang barara. Dok, kumakon. Bukan dahil ko. Ha? Lalo din sila. Again. Ah, daing nantakawa. Kukabunot. Kung sino yung naglalabay, gigulain na lang. Ay, kalo, hikap eh. Dili oh. Kaganda nga ng barara ko. Daghanang joker. Wala. Sibig price na. Oo. Pwede nga, atala sa... Ah, Ano lang, ito lang. Before you go. Kakay lapis na dang. Maluoy na ko ito kung pagpulatan ng katamang mo. Sabat hubog na ko. Nasado, doon ko. Kaya mo muna, Ano nagigyan na ka ko? na. Wala ko. Ah, Hubog na ko. Wala. Pinagkanan purang ko. na. Paka ini. Tingala ko yung katabang. Ang saan ang ka? Blago ni mo rin. Ang saan ka? Tumpag gabi. Ha? Ina talaga na. Ilisan ta ka. Iyo mo na kong sumbag. 11. Kundang na to. Ang nga yung magpapakli. Kundang na. Maluoy ka. Biyaan ka na sa mga mo rin. Ako, Diyos. Ano na ako. Ano ito yung aning. Wasan. Ada si Nonoy dito. Siya rin yung nalahin nung dinapuso. Nonoy ba? Inom kaya sila rito itong bisita ng mga siya. Kaya gani, si Nonoy lang ba? Eh, nung bilis Nonoy bot. Size. Siya rin yung naipiguan. Si Yumit. Nakay-game na ha. Dali.
pupuwitin. Wala na, mag-chow ko, di man pupuwitin. Okay. Waiting ako. Ay, sex naman. Oh. Sex bomb, sex bomb. Good shot. Good. Pareha mag-waiting. Eh, pareha akong waiting. Wala po siya. 6'9" siya, 6'9" ko. Gawa akong joker. Wala po, chow. Ah. Galing. Tawag siya. Sige, dali, dali. Dali. Boom. Ato, sa memorial. Tawag siya kay mga lang siya. Dali, agi. Tamahaw lang ka. Sige, tanan na. Oh, gusto ko doon. Ha? Wala siya na unsa. Barya daog, barya. Kasi yun, itang dali. Tanawag na. Dili sa ko. Gusto ko to. 4. Yes, oo na isa. Ano, abot na dahil sa inyo. Apay mo abot-abot mo lang dito. Ito ay wala yung mag-share. Matas ako dito kay Lisa. Wow na ko pa kung beko. Kaya lang, yung kuhan, nag-hit ang ko sa Ben.
Marites Gitsin.
15 todas gyapon. Straight break. Ay, ciao. Ito na, hindi ko. Ah. Wala na mo i-cook dito. Tulog yapon si Kuan Arnold. Ay, hindi na siya payaw-yaw. Hindi niya mag-yaw-yaw siya. Ayaw na siya payaw-yaw. Sige lang. Nara mo na diha sa Kuan ang coke. Oh. So, contact ka? Wala kayo text ka? Una ko kabulo, abin ako dagang pagkayo ko coke diha sa ref. Nahurot man di ay. Eh, dagan kayo na waste, no? Saan Lagi yung nag-i-off? lagi ang mali. Kaya tama yun dyan magbili. Maliliit lang gani. Yan din ang ibigay. Kaya bakit? Si Papalia, yung kanya, hindi nagiinom, naka-open ng ano. Wala na. Hindi naman ako sila. Tanungin kung ang sa'yo gusto. Dili patakag. Si Kay Edna, hindi din naubos. Wala. Ah. Dili lang tayo butang tayo. Mani. Oo. Walang joke. Okay. Isa lang. Okay, kasi umay busy. Hindi ka na di-asa dahil si Edwin. Ikaw ready. Ay, ano na po nag tuyog mo. Isa. Si Kuan? Isa si... wala siya na. Ikaw, tama siya. Kasi masiro ka. Ang gani mo. Ayaw ka, uy. Wapo kayo kung barahan na. Ciao. Breaking. Ciao, ciao. Wala dyan siya, wala. Yung kay Machaw. 5 days on ciao. Sila to. Chow break. All ciao break. Plus 40. 14390. Isa ang kuan. Teko. Dito.
kan butang ay. Apoy, mga tao. Buo, one color, bukki. Mga tao, mga bukki, one color. 50. 50. Ano gagawa ko? Wala lang. Seven. Seven. Nabuang na, nabuang. Alas suerte. Alas suerte. Tritag lang yapon. Kay Joker. All up. Joker, no Joker, single, 7 days. All So, up, siya yung single. kuha ang Joker, no Joker, 70. 270. Ako sa nalulungan namin. Lagi. Nasusunod aha ate po ka sa tritar. No, panapon mo.
marami, no? Nakumpleto ko, isa-isa sa akin. Podcast. Ulahin na ang tanan. Sabi ko ba, ulahin na ang tanan. Grabe yun. Oh, kubambo lang gihapon. Order. Great, great work. Tuloy na ang lahat. Lagi, ulahin na ang tanan. Kung ito kaya. Natalo na siya. Ay, Napay. Mano po, ninang, mano po. Mano po, ninang, mano. straight.
dapat yung nagikuan sa. Sige. Buta na lang. Ha? Murag. Murag yun. Murag, wala yun. Nalibog po siya. Ay, ganun. Ay, breaking. At naman ko dahil dito. Ang sabi mo, nag-inom mo. Madyo na ko dito sa Ay, paper. Treyo. Wala na, dipinsa lang. Okay. Break lang. Hindi lang. Break. Break, guys, break. 1:30, 80. Panse. Hindi, kuraya. Okay. Sais. Okay, so, Ay, yung gihapon. Ikalim. Ay, tama no. Sais man naman. Wala. Simple eh. Dating tuling naman di ay. Oy. Masoy. Eh, Tingnan. Oh, ano. Sige. Kaya sila ha. Dali ka. Andito na kami oh. Aha. Kaya nga, ano. Ikaw man ang... Sige lang. Ha? Okay lang. Sige lang, mo man lang. Kaya ay sa Sige kanya. lang. Okay naman. Ginagawa mo ko na rin. Asa ka ulit. Dito ko ulit. Ah. Dito ko ulit. Saan ko manulit? Dito ko agad lang ko kay. Isa mo. Dos. Wow. Mama. Hindi, ikaw lagi ko. Ano nga na ko ng highway, oh. Upat naman ko. Alas 3, oy. Before lang. Hindi lang. Isa lang. Sila mali lang. Sila mali. Ano ko na? Sampung ko. 39. Pareha mo ni Kuan. Siyempre, kay bugat man ang tuda sa kalaban. Yan, pero ay po si Lando. Si Singkaw naman yung gidaw-dao. Tinood lang.
gani siya nga gilaba. Buang na Rolando. Kinsa? Rolando. Gani. Nahubog na ba to? Uy, kasi kahit sugod ina bago pa tong dula. Kaya, Wow. Doon na yan nalaman. ay, yan. Tuklo na. Tama oh. Tama. Do ka? Mamaya na yan sa mamaya. Eh, hindi pa yan Chamba eh. Chamba eh. Handang na ko pila 400. 450. Ay, wala. Kasi ka nang. Hindi pa huli ng buhay. Yun na. Buhay na talaga ito. Hindi pa uli na buhay. Yun na natin. Dito na lang ka. Para buhay na buhay. Magyapon. Pinapatipo ko na ni. Tanawa ko. Wako ko baraha. Oh, 7 for 7 ka. All up. Declare. All up. Declare. 290. All up. No, all up. Then all up. Declare 280. Ay, 1 high lang deh, Jose. Siyete.
kay Wigme, ha? Oo, ako lang. Wala. Ay, Diyos. Ito. Wala si Tito. Hindi ka nagpunta sa sementeryo, Dan? Hindi ka punta ng sementeryo? Bukas na? Lagi ng tao. Tama. Eh, marami man din. Kahit ito. Pero kayo may trabaho naman. Hindi naman holiday. Three. Oy. Sa'yo yan. Yes.
Mura sa mga nang ka. 9 card? 9 card? Wala pa. Paglabay niya og 4 kang niya, Middle. bunot ako ang 9 card. Unsa to middle? Ang super ay hindi. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 14. Sila ang to. 30. Papaya eh. Konting. Ano oras na tapos sa kagabi, Sel? Sino winner? Kamaya. Sa inyo ha, table attendance, side daw sa inyo. Ito. One. Oo, dito. Dito. 11 man. Dito. Ay, Ikaw Joyce, ang champion sa table. one, ano, 1-4 lang panalo ko eh. Si, amin na ko si Mami Ining ang nagatoda dito. Talo siya 200, 300 lang. Ha? Talo. Kasi yung last high kasi ano ang ganun, straight pan. Ay, sus, ni balik na saan? Ay. Bayo ako joker. Original na. Ay, putol daw. 1, 2, 3, 4. Ang last na. Sinong winner sa kanila, Sel? Ha? Sinong winner sa kanila? On at, pamingit mo.
Single si Ligaya. Si Ami, doon, ano oras na? Oh, ano oras na tapos? Sila nila lima, alas 3? Lumipat na sa kanila. Ah, nagtindig si Liek. Six. Okay. Siyete. Nausa naman. Diyan na lang tayo. Kaya nga. 3 hits. Three hits man. Ano? May ikaw na. Ikaw na nang. Si imo na ning madyong ano? Oh? Ang isa. Nagpalit yun kang isa. Pila po si? Sa? Sinong boy nagpalit? Oh. Nine one more. Sabi ko, kuba ka, nag-buy one, take one. Baka lang kung may buy one, take one. Di po na siya mabutangan og madyong padse. Di na mabutangan og madyong. Ah, mas dako ang kay. Ang kay indang ang gamay no. Joker, no joker. Imbitahin na. Joker, no joker. Joker, no joker. Ilan yun? Joke mo, joke. Mama, di ako nasing. Favorite kita. Duterte.
siya? Ha? North, south. North, south. North at saka south. Ewan sa kuhan, north, south, sa baba, US. North Bawal. Na na. Hence, North lang. Nasa akin pala yan lang. Sino natin sa iyo, Joyce? DJ. Nagatay-tay yung aming aso ba? Nagatay-tay. Aso namin. Kaya kung matagal na lang. Sabihin mo, ang tubig lagyan na ng asukal. Anang? Sugar. Hindi, bilihan ko ng gamot sa ano. Ha? Sa pharmacy. Diatab, pwede ba? Pero may sabihan ako ng ano na, mas maganda daw yung isa na ibigay niya Para sa hindi akin. siya magluya. Sugar kasi tubig plus Na wala kasi siyang tubig ba kayo, masyadong busy, dami tao. Muna, inom ng tubig dun sa labas. Kaya napalabas namin ng mga bata na ingay. Pero maligsik pa man din siya. Wala pa man nagluya. Ay, nawan ba yun siya? All up. Sugar. Ay, mabuti nga, nakabulot ako ng zero. Sugar noodle. Ay, alay. Ha? yung May malaman- paghihatag na lang. Yata yun. Love All up sugar Pag kumanin sa akin ang one ball. Berto da, sige yun, kay magkang ako. Ay, All no up, chocolate. Joker. Ito das na. 220. Kaya marami ang puro na naman ito. Oo. Ito ilang yung tango kung ito ako na. Ina to? Ayan na. 30. All up. Ay, All magkano? up joker. 270. 270. All up joker needed. 280. Magkano dyan? Ay, alay, 40. Ito na ang ano? Ang tong. Bakit? Sila ang tong. Ang tong, 40. 30 na. 30 na. Ha? 30 lang. 40 nga eh. Ulot, kaya lang, 40. Magkano? 80. Ha? 270 man kaya ako. 280.